baga may kapwa. Hello? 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 Hawakan niya naman. Sa ito. Diboy, si Diboy. Bayad ka bugal yan. Palasiran doon na ano. Si Diboy, balaya, si sinanay tan sa atay tuya. Yun, siya pinawayan pa ito, black. Diboy, si Diboy, matibay si Diboy. Wala, basta. Load. Ang marami nga ng Milo, X kay D-Boy. Loy ka. Away, Dax. Loy ka. Dax o Nax? Nakikita ba may choco yung wag sana. Kaya kasi baka babaeng kasi. Sakaling kabayan ko. Wala baka. Manaya tak ya. Pinapahingan ng Dibo. Diyan bugal yung naman. Saan sa'yo, kuya? Ay, mga dami, mga tingay. Ang bubunog na ako. May... Saya akong bago na ako. May gusto ko rin. May gaspisyon. Kinastan ko may sakit mo. May ikawad mo. Anong shit sa dado? D-Boy X kay Mario, bugal yun. Ay, Milo, bugal yun. First session. Lagito lang muna. Parang yung kalabat, may lupa daray sa Sir Indam. Yun, na-unload.